Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out. Ngayon po ay napakaulan dito sa Cainta, Rizal. Kawawa yung mga doon. Kawawa yung mga kapatid natin doon sa Liwasang Bonifacio kung inabot sila ng napakalakas na ulan. Grabe po ang lakas ng ulan. Halos isang oras. Medyo tumaas po yung sa kalsada ng konti lang naman. Alright, naway mag-ingat kayong lahat dyan sa Liwasang Bonifacio. Kanina po ay napakarami dahil dyan kami gumawi at siyempre ayan, ingat pong lahat. Ayan. Mami Mercy Kalunod, mega love shout out. Kay Audrey Nicole, mega love shout out. Kay Nani Sanchez, ayan, mega love shout out. Kay Elizabeth Beltran, ayan, mega love shout out. Ngayon, pakinggan nyo po muna ang ang matinding init ng panahon. New South Wales, Australia. Dean Park, New South Wales. Aba, nakamonitor mga kabarangay natin doon sa pangunguna po ng Kuya Carlos De Jesus. Na Kuya Kaloy, magandang hapon po at ang lahat ng ating mga kababayan dyan. Kay Biyaheng Brankel Sama, yan, mega love shout out. Salamat po sa inyo. Salamat din po Kuya Kaloy De Jesus dyan po sa Australia. Ayan. Wala man daw sa dito ay patuloy ang kanilang suporta sa ating mga kababayan. Meron tayong report? Ayan. Alright, pakinggan niyo po ang report kung ano man. Metro Manila, naka-full alert. Para ibinaba na. Kasi dati nationwide. Metro Manila na. Metro Manila na yata. Iksaminta, detalye. Yan at Narsona, matapos magsagawa ngayon ng security assessment, ang Central Operations Center ng Philippine National Police sa Campo Crame, ibinabala sa heightened alert na lamang ang lahat ng level ng alerto ng security ng Philippine National Police sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Maliban na lamang sa National Capital Regional Police Office at sa Campo Crame o Crame Base Units and Offices ay mananatili sa full alert status dahil nga sa patuloy na nagaganap pa rin na malaking rally dyan sa Liwasang Bonifacio. Batay sa direktiba ni PNP Chief General Jose Menencio Nartatis Jr., kinaatasan ng NCRPO sa pagtuna ni Police Major General Anthony Abirin na panatilihin na mayroong sapat na puwersa ang Philippine National Police sa Liwasang Bonifacio area. At batay sa record ng PNP, nasa 5,731 na police personnel ang kasalukuyang nakadeploy ngayon sa area ng lungsod ng Maynila, kung saan matatagpuan ang Liwasang Bonifacio. Batay sa direktiba pa ng liderato ng PNP, mahigpit na itinagubilin sa lahat ng unit commanders ang pagpapanatili ng maximum tolerance at unahin muna ang pakikipagdialogo sa mga organizers ng rally kung sakasakaling mayroong problema bago magpatupad ng anumang police actions para maiwasan ang anumang kaguluhan. Sinabi pa ng PNP na ang security personnel ng PNP ay magbabantay sa kaligtasan ng mga rallyista, maging ng mga commuters at mga motorista na maapektuhan. Gandang hapon kay Eugene Villanueva. Alright. So ano lang ang ibig sabihin ng pagbaba ng alert? Hindi na nationwide, kundi Metro Manila na lamang na big. Ganon dyan. Kung kahapon ay naka-full alert siya, ngayon binaba na yung level ng security. Pero nananatili na mahigpit dito sa Metro Manila o sa National Capital Region dahil nga dyan sa binabantayan na rally sa Liwasang Bonifacio.
Wala bang paliwanag ang PNP? Bakit hinaharang sa iba't ibang mga probinsya yung mga kababayan natin gustong lumuwas para makadalo sa rallying ito? Ayun. Kahapon, ganapag ganyan dyan, nagpaliwanag na ang PNP, sinabi nila na talagang wala daw yung rally, talagang routinary yung isinasagawa nila na border control checkpoint. Kaya lang, ang problema ngayon dito, hindi lang PNP yung nagsasagawa ng border control checkpoint, kundi inamin nila na may kasamang LTO. Mga ng LTO at hinahanapan ng butas na yung mga lumuluwas dito dahil kung ang sinakyan mo ay isang arkiladong na sasakyan, kasama yung bus at sa mga van, hinahanapan ng LTO nung tinatawag na special permit. Dahil kung wala pakita na gano'n, na special permit, dadan ka sa butas ng karakyo bago ka makalusot doon sa kung saan ka hinarang. Ang balita natin na pinag-aakrangan, boundary ng Pangasinan at Tarlac dyan sa Northern Luzon. Dito sa area ng Southern Luzon naman, yung Startol, papasok ng SLEX, may mga border control checkpoint na naroon na dyan. Oo. Nako, normal daw. Sabihin, kasi parang hindi normal eh. Kasi kung ito'y normal, maraming bumibiyahe, hindi naman sine-checkpoint eh. Di ba? Sa sentido ngayon dyan, hindi normal talaga. Although sinasabi nila na normal lamang yung border checkpoint, may kasamang LTO kasi ngayon eh. Yun ang nga malaking problema. Ang nga naninigit doon sa mga hinaharang nila na mahanapan nila ng butas kung walang special permit. Dahil sila ay arkilado, yung LTO ang tumitira sa kanila dyan. Oo, may bus, pati van, mga van na private van na inarkila. Diba? Isa may-ari. Kumbaga, nag-carpooling lang sila, sama-sama. Masakla, pati papasok sa trabaho, di ba? Ay, Pati kayo pati mga papasok sa trabaho, wala naman kinalaman sa rally. Sine-checkpoint din eh. Saan kayo pupunta? Balitan natin dyan yung mga van na nanggaling sa Rodriguez Rizal doon sa may boundary sa Sinsag, kilarang sila eh. Oo, papasok sa trabaho yan. So parang ang dating dito, dinidiscourage talaga nila. No? Halimbawa, kung ikaw ay bus operator, may-ari ka ng van, nagkaroon ka ng sa halip na kumita ka, hindi ka nabibiyahe dapat, arkilado ka na. Magdadalawang isip ka ngayon, ano? Ayan nga. So dinidiscourage nila yung tao. Ang ibinadahilan nila Janet Nelson, wala naman daw problema basta may pakita ng special permit yung mga inarkila ng mga sasakyan. Special permit? Saan kukuha ng special permit? Talaga naman, kahit ba yung van, yung private vehicle na nagsama-sama lang yung mga tao? Ang sabi ng LTO, dapat kumuha ng special permit sa LTFRB. Hindi, private nga yun eh. Hindi naman bumabiyahe yun eh. Hindi naman inaarkila yun eh. Di ba? Bakit pumukuha ng permit sa LTFRB? Wala namang prangkisa yun. Nagdududa sila Nelson dahil kung biyahe daw yun, bakit puno-puno? Gusto nila sumakay sa van ko. Halimbawa, ako, may-ari ako ng van. Di ba? Punta tayo rally. Punta tayo sini. Magkakasama tayo sa buong pamilya. Punta tayo sa kasal. Pwede ba, alam mo, punta tayo sa kasal, haharangin mo. Saan kayo pupunta? Sa kasal. Nagdududa sila Nelson na paminsan kasi convoy eh. Sunod-sunod eh, napuno. Sa kasal na pupunta eh. Makipaglibing. Marami kaming pamilya eh. Hindi ba? Bawal ba yun na magsama-sama kayo, pupunta kayo Luneta? Pwede mo magtanong, anong gagawin nyo doon? Magpipiknik. Adobo. Yung bang Sinatid natin ng team ko, hindi ganyan eh. Tricycle na lang. ayaw nga, ang ibig sabihin, yung bang dahilan kung bakit ka pupunta sa isang lugar ay rason para pigilan ka? Mali yun. Ano ba? Manonood tayo sine, Jen. Sa bagay na sa pwede talaga sila ng mayroon kasi na talagang halatang-halata na talagang sinaharang nila. Ayan. Dahil alam nila na yung dami ng volume ng sasakyan na lumuluwas, papasok ng Metro Manila at convoy pa, alam na nila na talagang hinihinanan nila na yun ay dadalo sa rally. Kung halimbawa sinabi namin, hindi, kami ay manonood na sine. Hindi, mayroon talagang order sa kanila na harangin. Hindi, alam ba, sinabi namin kami manonood ng concert ng F4. Yan.
gusto namin makita si Big Sue. Oh, ibig mo sabihin, hahanapan pa kami ng kung ano, nung, asan ang ticket mo? Teka muna, bakit? Ito, ano yung ticket? Dapat itanong natin sa LTO yan at saka sa LTFRB dahil yung nang kumaharang, hindi ko masagot. Ayan nga, yung paggamit mo ng sasakyan at kung saan ka pupunta, wala silang pakialam doon, di ba? Oo. Ayan ba, pagka sinabi mo, kukunta kami ng bago, yun pwede mong harapin. Private na pag-aari yan eh. Kaya lang, alam na natin yung kanilang motibo. Eh, di ba, bigat, minsan tinatalakay mo yun eh. Right to travel, di ba? Basic rights natin tao yan, di ba? Basic right natin yan, right to travel. Kaya lang kasi, alam mo, kapag ka-gobyerno gagawa ng paraan, Oo. ang sinana kasi nila talaga, ang corpus, inarkila yung sasakyan, kaya hinahanapan nila ng ganong dokumento. Bakit nung nag-rally yung White Ribbon Movement, wala silang naharang kahit isa? Ang sagot, Oo. wala naman kasi pumunta. Naku. Anyway, Vic, salamat ha. Magagkabay kami sa mga follow-up report. Abangan nyo, mas maganda yung susunod na programa. Ganon? Sige po. O, paano? Paalam tayo. Ayaw. Di ba? Nakakalungkot. Parang yung ano nila, yung frustration sa tawa. Yan. Minsan kasi halatang halata na, wag naman masyadong pahalata. Yan. Kasi nga yung mga ating pamalaan, ewan ko, sabi nila masyadong na daw, tawag nito. Sabi nila praning na. Pero sabi naman ng pamahalaan, wala na daw 'yon. Pero sabi nila wala na. Pero bakit binalot nila yung Malacanang ng barbed wire? Di ba? Makikita mo na sila mismo ay kinukontra mismo yung sinasabi nila. Di ba? Ayan. Ngayon po ay nandoon sila sa Liwasang Bonifacio. Ang ano natin doon, yung dahil napakalakas ng ulan. Kanina po, pagdaan namin kanina ay napakarami na talaga. Kumbaga nagkakaroon na talaga ng kahit wala pa doon sa kalsada, nagkakaroon na ng kasi yung mga humihinto, yung iba namamasahi talaga. Kaya doon mo makikita yung tao na yung nakakanya-kanya sila kasi halos yung iba doon na bumababa sa jeep, mga pampasahero, yung iba nagtataksi. Kanya-kanya sila. Pero yung ibang mga natin, aywan ko kung ano ba yung nararamdaman nila na sa bagay. Siguro kung tinanggap ko yung offer na sa akin, malamang puro din kasiraan dyan sa mga nagrarally ang sasabihin ko. Pero wala ang lang natin talaga katotohanan. Kung saan ang katotohanan, doon tayo. Yan ang nakikita natin na simple lang naman paano natin malaman ang katotohanan, di ba? Nagdudumilat na yung flood control. Nagdudumilat ng katotohanan sa flood control. Ngayon, paano tayo hindi maniniwala? Sila mismo pinagtatakpan nila. Kita mo, ang isang Marcolita. Di ba? Ang isang Marcolita, pilit nilang kinakasuhan kasi nga nag-iingay. Pero masakit na katotohanan. Nag-iingay yung matanda kasi nga nakikita niya Grabe ang nanakaw sa pera ng taong bayan. Ngayon po, alam nyo kung ano na naman ang hinihingi. 7.2 trillion
na hindi pa nga nila naliliquidate yung 2026 na budget. Yung 2025 hindi pa nila na ipapaliwanag sa GAA. Hanggang ngayon, pinagtatalunan pa sa Supreme Court. At ngayon, humihingi na naman sila ng 7.2 trillion. Hindi na naman sila naawa. Alam nyo, meron ako sa inyong nung panahon ni Gloria, itong yung kanyang MMDA chairman, si Bayani Fernando, winas out lahat yung mga kalsada. Kumbaga, winay dining lahat para lang madaanan ng mga sasakyan. Alam nyo ngayon ang ginagawa? Simula doon sa may Magallanes, sa may Magallanes Village, doon sa Magallanes mismo, sa may Mantrade, kung tawagin yan yung lumang Mantrade. Alam nyo, simula doon, sa halip na maluwag yung kalsada, pinasisikip nila, pinalalaki nila yung sidewalk. Hindi ko alam kung anong naiisip nilang project yan. Simula doon sa may Magallanes hanggang doon na sa may papunta ng Kalayaan Avenue, paglagpas ng Ayala. Pinalalaki nila yung sidewalk. Nakuha na naman yung pinaka one lane na kalsada sa gilid ng sidewalk. Nakuha na naman yung halos kalahati. Di ba? Ang sikip-sikip na ng kalsada natin, napakarami ng sasakyan, hindi naman tayo nagpipis out ng mga sasakyan. Kaya nga ganun ang ginawa ni Bayani Fernando, ni nasirang Bayani Fernando. Kasi nga, sa sobrang dami na ng sasakyan dito sa Metro Manila, para lang yung traffic, maibsan yung traffic, winay dining lahat yung mga kalsada, pinalapad. Ngayon, pinasisikip naman nila yung kalsada. Anong naisip nila? Ano naman ang naisip nila? Siguro kasi nga hinahanap na yung pira para may maipakita silang resibo. Naggawa na naman sila ng naggawa. Di ba? Kahit alanganin yung trabaho nila, trinabaho nila para lang may maipakita na resibo. Kita nyo yon? Kasi kung tutuusin, simula doon sa may Mantrade, kung nagagawi ka dyan sa parte ng EDSA, simula dyan sa may Dasmariñas, yung tinatawag na Mantrade noon, yung sidewalk, nakakadaan naman yung kalsada, nakakadaan naman yung bike, nakakadaan naman yung tao. Ayaw ko bakit naisip nila na ganun. Ginawa nilang yung 1 metro kalahati, ginawa nilang 3 metro yung lapad ng sidewalk. Di ba titingnan nyo ang titingnan nyo ang mga kalukuhan ng mga may mga engineer yan, ha? Hindi siguro nila nakikita yung daloy ng trapiko diyan. Kung gaano ka traffic diyan sa EDSA na yan. Siguro nga kasi ang pira hindi ma-account, hindi mabilang-bilang, hindi ma-account yung pira. Wala silang maipresenta na resibo. Gumagawa sila ng project na kahit na palpak. Kita mo, pinaluwag na, ngayon sisikipan nila. Oh. Anong dahilan? Para lang may maipakita na may nagawa. Papakita, ipipresenta nila yung resibo. Kasi hanggang ngayon, yung 2025 budget, hindi pa nila na-account. Hinahanap pa. Pinagtatalunan pa sa Supreme Court kung saan pinagdadala. Hindi ba pinag-aralan niya ng MMDA? Hindi ba pinag-aralan niya ng DPWH? Na ang lugar na yun ay napaka-traffic? Kung nagagawi kayo dyan simula sa may Mantrade na yan,
hanggang doon na sa may ano, siguro ang target niyan hanggang ano, hanggang Cubao eh. Kasi naghahanap sila ng ano, mapaglalagyan ng mapagbabudgetan siguro. Naghahanap sila. Kaya yung maluwag pinasikip. Katulad dito sa may ano, katulad dito sa may junction. Dito sa may junction, winaidining yan ni nasirang bayan ni Fernando. Diyan sa may junction, papunta ng Taytay, papunta ng Cainta, diyan sa junction mismo. Sa may Robinson sa junction. Alam nyo may isang porsyon doon na talagang nakalinya yon para lang sa pakanan. Papasok ng Cainta. Papunta ng Cainta City Hall. Alam nyo ang ginawa ngayon? Pinasikip din nila. Kaya ngayon nagsisimula na naman ang bottleneck diyan sa ano. Nagsisimula na naman ang bottleneck diyan sa paggaling ka ng Ortigas. Dati-rate, umaga, tanghali, hapon, matraffic diyan. Ngayon nung pinaluwag yan, ano na lang, tuwing hapon na lang yan, yung rush hour. Ang sumisikip diyan ang daloy ng trapiko kasi uwian talaga, napakalakas ng volume. Pero ngayon, kahit tanghali, nagsisimula ng bottleneck kasi nga, yung pakanan, hindi na makadaan kasi nga, sinakop na, kinuha na nila yung ano eh. 3 metro rin ang nila, tinaasan uli, ginawa nilang sidewalk. Samantalang may sidewalk naman yun, halos 2 meters din. Pero dinagdagan nila ng 2 meters uli. Kaya ngayon, ang sidewalk, lumapad. Wala namang pakinabang yung sidewalk. Kita yung mga ano na yan ng DPWH. Kasi nga, siguro, hinahanapan na sila na kailangan ng magpresenta. Trumabaho ng trumabaho kahit puro ano, palpak. Tama ba yun? Kung gaano kalaki ang sinasayang na pira natin. Diba? Pira ng bayan yun, hindi nila inisip na ano, hindi man nila inisip na ingatan man yung pira ng bayan kasi tinitira na nga sila, na tinitira na ninanakaw nila. Tapos ngayon nagtatrabaho sila puro palpak. Niluwagan na nga nung unang administrasyon. Sunod na administrasyon sisiki pa naman. Eh anong makikita natin yan? Di sinasayang yung pira, di ba? Tapos ngayon hihingi na naman sila ng budget na napakalaki. Hindi pa nga nila maipresenta kung saan din nalalahat yung pera. Kaya paano natin masisisi yung mga nagrarally dyan? Paano yung masisi yung tulad kong hahanapin? Kung ano ba talagang nagawa ng gobyerno na ito? Baka next year tayo na ang pinakamahirap na bansa sa buong Asya. Pangalawa na lang tayo. Inunahan na tayo ng Laos, oh. Inungaso na tayo. Oh. Yung Myanmar 5% na lang. Lalagpasan na tayo. Hindi kayo nahihiya yung mga namumuno na ito sa gobyerno? Tapos pagharap sa media, ang gagaling. Diba? Ay, nako. Nakakapanghinayang yung mga bagay na sa bagay, hindi naman sila naghihirap. Kahit anong gawin natin na daldal, kung talagang manhid na sila. Sabi nga ni Kati Binag kasing kapal na ng kalyo yung yung mukha ng sabi yun ni Kati Binag, kasing kapal na daw ng kalyo yung mga mukha ng mga
official ng ating pamahalaan. Yun ang sabi nila, ha. Pakinggan muna natin yung yung mga kaganapan doon sa Diba? O kaya naman ay nandiyan kayo sa may gawin ng Paranaque, di parada na kayo sa may gawin ng Pasay, sakay na lang kayo ng LRT, ng MRT. Tsak, mas madali kayo makakapunta sa bahagi ng Liwasan Bonifacio. Yan. Oo. Samantala, bati muna tayo dyan. Sige. Ay, kayo ba? Oo, kayo pa. Si Ate Ruby RJYC Vlog ng Vancouver, Canada ay nagpapa-shout out. Ayan, bago daw siya mag-live sa YouTube. Kaugnay mo ng rally ngayon dyan sa Liwasan Bonifacio. Nasa Canada ba siya? Nasa Canada siya. Oo, Sabi ko ating mga kababayan doon, Jen. Nandun ang Pangulo ngayon, di ba? Nasa Canada. Ay, oo nga. Live niya. Para pakilan niyo po. Top of the Catholic Church, hindi naman yan nag-isa lamang, no? Pero in fairness, nung naunang White Ribbon Rally, naroroon sila. Kaya lang yung White Ribbon Rally, alam natin, na-hijack ng Kamatayan Black. No? Kaya hindi pinasama ang mga DDF. Dahilan kung bakit kakaparanggot lang naman na kumipot doon. So nakikita natin ang diferensya kapag hindi kumbaga nag-exclude ng ang mga Kamatayan Black noong mas malaking bahagi ng lipunan ng Pilipinas kasama na ang mga supporters ng Duterte at ang Iglesia ni Cristo. Pero sa akin bilang isang Kristiyano, malinaw naman ang sinasabi ng Biblia, no? Unang-una, kinakailangan talaga manindigan para sa panig ng mga mahihirap. Pangalawa, bigyan ng pagkain ng nagugutom, damit ang nakaubad, tahanan ng mga walang tahanan. Ito yung mga bagay-bagay na hindi nakakamtan ng mga sambayan ng Pilipino dahil sa issue ng kakuraputan sa ating lipunan na pupunta sa mga buwayang, mga congressman, senatong at presidente, ang mga dapat sana ay salapi na nagagamit para ibigay yung sinasabi ng Biblia sa ating mga mahihirap. So sa akin, well, that's a decision of the Catholic Church. Ang bagamat ako nga ay kinikilang ako na walang isang tao na nagdedesisyon para sa simbahang Katolika ngayon at marami na rin tayo mga bishops na nakikiisa dito sa panawagan para sa katarungan. Pero kung magpupumilit ang simbahang Katolika na hindi sila sasabi rito dahil ayaw nila kay Duterte, ayaw nila sa iglesia, ang mangyayari po dyan, baka magbabaliktad ang sitwasyon. Baka ang Iglesia ni Cristo ngayon ang maging mayoryang pananampalataya sa Pilipinas at magiging minorya na ang mga Katoliko dahil hindi naman po pwede na hindi mo ipaglaban ang iyong mga tupa kung ikaw ay nagdanais na maging pastor ng mas malaki pang mga tupa. Opo. Sa tingin po ninyo, attorney, bawal ho ba o ipinaglalaban din ho ba ng munuan ng INC na si Marcos Jr. ay mapatalsik sa pwesto? Well, yan ang dapat linawin na ng Iglesia ni Cristo. Hindi naman po pwede na sisigaw tayo ng katarungan na para bagang pwede pa magbago overnight ang presidente nating bangag. Ang problema natin, kung hindi siya nasa impluensya na pinagbabawal na gamot, baka may pag-asa pa siya na overnight pwede siya magbago. Pero dahil meron nga sa ganitong karamdaman, sa tingin ko dapat linawin na ng Iglesia ni Cristo na ang panawagan, palitan na si Marcos, iupo na si VP Sara, nang sa ganon tayo makausad, magkaroon lang tayo ng kahit anong solusyon para maibsan ang kahirapan ng mga mamamayan din ngayon. Baka kung gagawin po nila yun, attorney, ay sila na din po yung gigipitin. Bakit sa tingin ba nila hindi sila gigipitin? Lahat ng mga kritiko gigipitin na ngayon. Hindi lang magtataka kung baka mamaya ilang araw lang makakalipas, lulusubin na nila yung INC dyan sa Quezon City. Opo. Pero, attorney, kapag ikaw ba'y nagsasalita ng BBM resign, kung ano-ano pa laban po sa administrasyon, marami kasing takot na baka kasuhan, arestuhin, gigipitin, tatawaging destabilizers. Ano hong masasabi po ninyo? Unang-una, mga kababayan, yan po ay nakalagay na, nakasaan yan sa ating saligang batas. Karapatan natin na magkaroon ng karapatan ng malayang pananalita at malayang pag-iisip. Pag sinabi nating Marcos Bangag resign, wala pong krimen yan. Karapatan natin yan. Pangalawa,
kung tayo'y magtatagumpay sa pagtatagal kay Marcos, hindi rin po krimen yan. Dahil ang sabi ng Korte Suprema nung nailuklok sa pwesto si Cory Aquino na hindi naman siya ang dineklarang presidente ng COMELEC, nagsalita na ang taong bayan at ang salita ng taong bayan ay ang batas. So kung tayo po'y magtagumpay na magkaroon ng bagong leader dahil hindi na dapat talaga si Marcos Jr. na mamuno, yan po ay legal dahil yan ay maging desisyon ng taong bayan na tunay na soberenya sa ating lipunan. Opo. Kilala po natin ang INC. Nung una ay nagbigay po sila ng kanilang pahayag kaugnay ng impeachment na kay Vice President o kahit sino. Impeachment maging noon kay President Bongbong Marcos Jr. na talagang tutol po sila. Ngayon ba, attorney, malapit na yung magiging impeachment trial ng Vice Presidente. Sa tingin po ninyo, may malaki epekto po o makaka-apekto itong rally nito sa pag-usad ng impeachment trial ng Vice Presidente? Well, unang-una, kung ma-dismiss yung impeachment complaint na yan, hindi dahil sa rally, dahil wala talagang ebidensya sa mulat-mula. Okay? Pangalawa, well, alam mo naman mga politiko, magaling ang radar dyan. Importante ang suporta ng Iglesia ni Cristo at lahat ng mga tao nag-attend sa rally at nakikita nila na grabe talaga ang suporta ng sambayan dito sa pagkikilos neto. So magagaling ang radar niyan. Bukod pa sa walang ebidensya, alam nila na kung gusto nilang tumagal sa kanilang buhay politika, kinakailangan i-dismiss ang impeachment complaint kay Inday Sara Duterte. Possible na may mag-aatrasan dahil nga sa nakikita po nila ngayong dagsa ng taong bayan, attorney. Well, posibleng baka hindi nga matuloy ang impeachment na yan kapag tuluyan na magdedesisyon ang taong bayan na ibasura na ang current sistema na nangyari noong 1986. Huwag natin kakalimutan, noong 1986, sabi ng Korte Suprema, kapag nagdesisyon ang Korte Suprema, tanggalin ang deklaradong presidente, buwagin ang mga institusyon at magsimula from scratch sa pamamagitan ng Freedom Constitution. Kapag taong bayan ang naghusga ng ganyan, yan ay sang-ayon sa batas. Opo. Attorney, sa ika-4 na sunod na taon ay natanggap po ang unmodified opinion ng Office of the Vice President mula po sa COA. Gaano po ito kahalaga po? Napakahalaga po yan kasi kada taon nakakakuha ng unmodified opinion galing sa COA ang Vice President's Office. Ibig sabihin, walang anomalya sa paggagasta ng pera galing sa kaban ng bayan si VP Sara. At hindi lang po yan ngayong taon. Mula nung siya ay umupo bilang Vice President, meron na po siyang unqualified opinion. Kaya nga po, yan ay pinasisinungalingan yung paratang na guilty ng graft and corruption itong si VP Sara. Sa usapin po ng transparency and accountability, sapat na ho ba itong COA opinion para masabing maayos po ang pamamahala ng isang ahensya? Well, sabi po ng Korte Suprema, kapag technical ang pinag-uusapan gaya ng accounting na paggasta ng taong bayan, courts will defer to the decision of administrative bodies at sa ganitong punto dahil ang pinag-uusapan ay ang tamang paggasta ng budget galing sa kaban ng bayan, the courts will respect and should defer to the findings of the Commission on Audit. Opo. At possible ba ito magagamit during impeachment trial ng depensa, attorney? Of course, dahil ang paratang ay graft and corruption dahil sa paggagasta ng confidential fund. Pero yung mga taon na yon, kung hindi ako nagkakamali, 2023, 2024, meron na rin unqualified opinion ng Office of the Vice President. Opo. At doon po sa panukala naman ng nasa prosecution panel na gusto nilang buksan nga yung BIR box, ano naman po ang inyong reaction po doon? Well, una-una, yung buwis na binabayad natin cannot prove anything. At sa aking paningin, yan ay immaterial, irrelevant, dahil kung ikaw ay guilty ng graft and corruption, sabihin nila, paano nangurakot, anong ebidensya na pangungurakot, pero ang tax forms, yung mga income tax na payments, wala pong patunayan, hindi po yan magpapatunay ng pagiging isang kurakot ng isang naninilbihan sa gobyerno. Opo. At yung isa pa, na gusto pa nilang gawing witness yung sinasabing si Mary Grace Piatos. Ano naman po yung inyong masasabi po doon? Ay
hindi naman nila kilala kung sino si Mary Grace Beato, paano nila mapapatistigo. At yan po ay labag doon sa konsepto ng confidential funds na dapat ay protektahan ang mga confidential sources na pinanggagalingan ng impormasyon para nga maiwasan yung mga nangyari ngayon sa ating lipunan, kasama na po ang barilan sa loob ng ating mga eskwelahan. Opo. Sa sitwasyon po ngayon ni Senator Marcoleta, possible ho ba na makaapekto rin ho yan doon sa iba pang mga senador na nag-iisip na baka sila na po yung mga susunod kapag hindi po sila sasapi doon sa bagong majority? Mula't mula pa sinasabi ko, lahat ng ginagawa ngayon na administrasyon para takutin ng mga senador na bumoto pabor para sa pagtatanggal kay Inday Sara Duterte. Sinimulan nila kay Bato de la Rosa, sinunod si Jinggoy, sinunod si Chi, si Villanueva, at ngayon naman si Marcoleta. So hindi ako magtataka kung magpapatuloy sila kay Bongo at ang pagkatapos niyan ay yung magkapatid ng Villar dahil matagal na lang sinasabi na mayroong mga gawaing illegal itong magkapatid ng Villar. No? Hanggang hindi nila matakot ang mga senador para bumoto laban kay BP Sara. Pero alam mo, pagka mandato mo galing mismo sa taong bayan at kasing laki ang mandato mo, kung ikukumpara sa mandato ng nakapong presidente, hindi ka basta-basta magpapasupil dahil alam mo na suportado ka ng taong bayan. Tingin ko, yan ay magbubumirang sa kanila at lalong magiging independyente ang ating mga senador. Pero sa tingin po ninyo, Attorney, magtatagumpay ho ba ang bagong majority na maabot po yung threshold upang makonvict po si VP Sara? Tangan po, imposible na. Imposible na. Unless ibababa nila yung numero na sinasabi nila na 2/3 para makonvict si Inday Sara Duterte na wala naman po legal na basihan. No? Pag pinapilitan po nila yan, baka lalong mapabilis ang pagtatanggal kay Marcos Jr. bilang presidente. Opo. Attorney, masingit ko lamang po itong bagong balita din na opisyal lang idineklara ng World Bank ang Pilipinas bilang isang upper middle income country. Gaano ba ito kahalaga sa ekonomiya at imahe po ng Pilipinas? Well, yan po ay taliwas doon sa mga survey na sinasabi ng taong bayan na mas nagugutom ngayon ang taong bayan dahil nga walang pulisiyang pinapatupad ng gobyerno para itaas ang antas ng kabuhayan ng nakakarami. Siguro po dahil yan ay per capita, lalo lang yumaman ang mga bilyonaryo at trilyonaryo sa Pilipinas at lalo naman naghihirap yung mga maralita. Opo. Pero ano yung possible na magiging epekto po niyan na, Attorney? Malapit na yung SONA ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito'y ba'y magiging bahagi po ng kanyang report para sa taong bayan? Siguradong sigurado kay pagyayabang niya yan, pero yung sakit na nararamdaman ng mga mahihirap sa kanilang sikmura dahil wala silang makain, yan pa rin ang pakikinggan ng taong bayan. Dahil yan ay nararamdaman, hindi lang naririnig. Opo, kasi maraming mga economic, mga ekonomista nga, ang nakakausap po natin, sinasabi, wala na daw mga, bumabagsak na po yung foreign investment, wala na po mga mamumuhunan talagang interested na mamuhunan dito sa bansa dahil sa mga issue ng corruption. Mr. Romualdez Tambe, yan. Magandang hapon. Na ganito po yung resulta ng World Bank. Paano po nila ito nag-engage, no? Yan. Thank you, Boss Martin ganito pong, Romualdez Tambe. pagkilala. Well, tinitiglan lang nila yung datos. At ang datos naman talaga, kung pwedeng magdinlang sa tunay na kalagayan ng sikmura ng mga mamamayan, at tingin ko yan nga ang nangyayari ngayon. Opo. So anyway, gaya na aking sinabi, hindi lang naman reports ng World Bank ang maging basihan ng taong bayan kung talaga nagtatagumpay ang gobyerno para supilin yung ating problema pagdating sa katutukan. Opo. Okay. Attorney, nandito po si Partner Admiral para po sa mga karagdagang katanungan po sa inyo. Yes, Partner Admiral. Opo, magandang hapon po, Attorney. Ito pong sinabi ng World Bank, hindi po ba parang same as useless pa rin? Kasi mataas din yung presyo ng bilihin eh. Alam mo, yung sinabi ka ng World Bank, numero lang yan. Pero ang katotohanan, unang-una, ang piso ngayon ang pangalawa sa pinakamalakas o matinding pagbagsak
sa valor, no? Halos wala na talagang value ngayon ng peso kung ikukumpara mo, hindi nung mga panahon ng Marcos Sr., kung hindi ng panahon ni Tatay Digong, no? Pangalawa, kulelat na tayo pagdating sa direct foreign investments. No? Wala nang namumuhunan sa atin. Pangatlo, pinakamahal ang kuryente natin, pinakamahal ang ating gasolina dito sa ating lugar ng daigdig. Sino ngayon ang mamumuhunan sa Pilipinas? At pag walang bagong namumuhunan sa Pilipinas, wala talaga magiging trabaho ang ating mga mamamayan. At saka ang tingin ko, mas accurate na gauge sa antas ng kabuhayan, yung self-rated poverty levels ng ating mga mamamayan. At nakikita natin na karamihan ngayon ng ating mga mamamayan ay gutom. Kaya sa akin, sampal sa katotohanan, yung ganyang datos na napapakita para bagang yumayaman ng Pilipinas, ang katotohanan ay yumayaman lamang ay yung mga cronies ng pamilyang Marcos at ang pamilyang Marcos mismo dahil nasa korupsyon. Opo, dito naman po sa issue po ng flood control projects kasi may balita ngayon na gagamitin daw po itong testimonya ng 8 sa tinaguriang Brave 18 para sa case build-up laban dito kay dating House Speaker Martin Romualdez at dating Congressman Zaldico. Ano pong masasabi niyo po rito na gagamitin na ng Ombudsman pero panay ang paninira naman noong nagkaroon ng investigasyon yung kabilang block ng Senate Blue Ribbon Committee Attorney? Well, alam niyo, selective justice yan. Bakit hindi rin nila niya gamitin yung testimonya ng whistleblower na siya mismo nag-deliver ng mga mali-malitang pera sa dalapa ng isang pribadong eroplano sa tahanan mismo ng presidente at walang iba kung hindi si Sandro Marcos ang tumanggap ng mga mali-malitan nilang mga delivery. So sa akin, selective justice po yan. Hindi po pwede na paniniwalaan ang testimonya ng Brave 18 plus 4, pero babaliwalain naman yung testimonya nila kapag ito ay nagdadawit na sa pinakamataas na opisyalis na alam naman nating lahat dahil yan ay sinabi na ni Zaldico na siyang nag-utos dito sa Brave 18 na mag-deliver ng mga mali-maleta na siya mismo ang nag-deliver ng 25 billion dyan kay Marcos Jr. Opo, attorney, si Congressman Leandro Leviste, nakasalukuyang nagsasalita ngayon dyan sa Liwasan. Meron po siyang inihain na resolusyon na muling imbestigahan, lalo na sa panig ng Kamara itong flood control project. Tingin mo, napapanahon na ulit ito or parang mababaliwala lang, lalo na dito sa Senate Blue Ribbon Committee, attorney, considering dito po sa na naging development mo ngayon ng Ombudsman na ginamit yung mga testimonya ng ilan pa naman sa Brave 18? Well, kung tanong ay napapanahon, oo. Kung ang tanong ay gagawin ba yun ng Senado, hindi. Dahil alam naman natin na talagang pinalitan ang liderato ng Senado para nga maiwasan ang investigasyon dito sa flood control scam dahil ang ebidensya tututok at tututok pa rin ng presidente ang mastermind dito sa flood scam. Opo, dito naman po sa impeachment na sinasabing posibleng umabot ng hanggang sa susunod na taon, attorney, ano bang masasabi niyo rito? Dalawa na ba ang korte na hinaharap ngayon? Impeachment court at court of public opinion? Pag kinakailangan matuloy ang proseso, ang tanging dahilan na hindi matutuloy yan, kapag binaliwala na ng taong bayan ang 1987 Constitution na po pwedeng gawin ng taong bayan nung ginawa nila noong 1986 na nabaliwala ang 1973 Constitution. Opo, marami din pong nakapuna dito po sa mga pahayag din ng prosekusyon na tila meron silang, alam ba, parang kagaya dun sa panahon ni Erap yung envelope na dapat buksan pagbobotohan, parang ganito rin yung nangyayari ngayon na meron pong BIR box, tapos sinasama pa nila doon si yung dating sheriff at itong si Mary Grace Piatos sa mga ganito pong usapin, lalo na po sa trial attorney. Necessary ba itong mga ganito sa regular na korte o kakaiba talaga pag nandito sa impeachment court? Wika nga nung judge ni Tatay Digong sa ICC na po pwede rin natin ipato sa mga sa public prosecutors, ang mga abogado nagsasalita sa hukuman. Walang epekto ang kahit anong sabihin nila sa labas ng hukuman. So kung meron silang ebidensya, antayin nila
na makarating yan sa hukuman, doon nila ilabas at doon magkakaroon ng epekto ang mga ganyang mga pananalita. Pero syempre sila ay trying to win over the hearts and minds of the Filipino people. Too late na hero. Kasi dahil nga doon sa sakit ng sikmura, hindi na po mapapamahal talaga itong Marcos administration. Opo, malaki po talagang kaibahan ng impeachment sa regular na korte po, attorney. Meron po bang remedy, halimbawa nakita po ng panig po, halimbawa lang na gawing guilty itong si o i-convict itong si Vice President Sara Duterte kasi nga numbers game pa rin na ito at posibleng hindi titingnan yung bigat ng kaso talaga. Saan po pwedeng magpasaklolo o talagang final na ito, hindi na ito pwedeng iapila pa sa Korte Suprema, attorney? Sa lingwahe po ng ating saligang batas, katungkulan ngayon ng Korte Suprema na magdesisyon kapag meron nagreklamo na nagkaroon ng paglalabi sa jurisdiction ang kahit sinong sangay ng gobyerno at kasama na dyan ang impeachment court. So sa akin, bagamat walang apila sa desisyon ng Senado as an impeachment court, kung ang desisyon naman ay walang basihan na faktual at legal, po pwede pa rin yan idulog sa Korte Suprema at po pwedeng mapawalang bisa pa rin yung ganyang desisyon ng ating Korte Suprema. Opo. Kung maalala natin nung panahon ni Chief Justice Corona, attorney, na-convict siya pero nakabawi naman siya doon sa pagkakabasura ng kanyang kaso. Attorney, yung mga ganun pong mga senaryo na nakabawi siya. Pero yun nga, malaki ring dagok na idulot sa kanya noong siya po ay pinatawan ng conviction. Well, I don't think Sara Duterte can be compared to anyone. I'm sorry, but I will not make any comparison kay Sara Duterte sa kahit anong opisyales. Sa akin, ang taong bayan, kung sila maghuhusga, malinis, inside out, si BP Sara. Full stop. Opo, siguro attorney, may mga nagtatanong kung nakakausap niyo pa rin ho ba si Zaldico? Siguro, confidentiality. Yan. Privileged communication. Opo, siguro attorney, huling mensahe po ninyo sa ating mga kababayan na nanonood po sa inyo sa mga oras na ito. Alam niyo, never ako nagkaroon ng duda na darating ang panahon na ang taong bayan ay maninindigan na magsasabing tama na, sobra na. Heto na po yung panahon na yun. Ilabas na po natin lahat ng ating damdamin laban sa gobyernong ito dahil sila ay korap, dahil sila ay bangag-bangag. Kinakailangan po, tayo na ang gumuhit ng kasaysayan ng Pilipinas dahil kung hindi po, instead of bagong Pilipinas, baka maging wala ng Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you, attorney, at magandang hapon po sa inyo mga kababayan. Si Attorney Harry Roque, dati pong presidential Ayaw, narinig niyo yung sinabi ni ni Harry Roque, yung tungkol kay Zaldico. Kaya si Zaldico talagang malakas ang loob na magsalita laban sa gobyerno kasi nga safe siya doon kung saan man siya nakalagay ngayon. Kasi nga yung napabalita na itong si Zaldico ay nahuli doon sa Czech Republic, ang kung saan yung Prague, nandoon po yung isa sa kamag-anak ko at sabi niya nga walang Zaldico na nakulong. Walang Zaldico na nakulong. Kaya tama yung sinabi ni Harry Roque na itong si Zaldico ay nasa maayos na kalagayan. Kasi nga may mga pagkakataon na sinabihan niya, pinayuhan niya na mag-apply na ng asylum. Kaya siguro pag bilang isang
simpleng mamamayan. Simple na lang ito si si Saldico kasi nga wala na siyang katungkulan sa gobyerno Kumbaga, mapira siya. Pero pangkaraniwan na lang. Yan. Sa madaling pangkaraniwang mamamayan na lang si Saldico kasi nga wala na siyang posisyon sa gobyerno. Pero ang doon, hinahunting siya. Kasi nga katulad nung ibinulgar niya na nanganganib ang kanyang buhay pag siya ay magsalita. Nagsalita na nga siya. Kaya nga ang ipinayo ni Roque ay humingi siya ng asylum. Kasi nga ang Europe ay pwede kang humingi ng asylum kung ikaw ay nagigipit sa politika or anumang sangay ng gobyerno, kung ikaw ay pakiramdam mo ay ginigipit ka. Kaya siguro hindi pa tamang panahon na ito si Saldico ay lumabas kasi nga baka under process pa yung kanyang hinihingi na asylum. Hindi katulad kay Attorney Roque na siya talaga ay isang international lawyer na alam niya ang pasikot-sikot sa batas ng international. Kaya nga siya malakas ang loob niya kahit aplikante pa siya bilang isang asylum seeker. Kaya nga siguro para hindi ma-preempt, hindi makapa ng gobyerno, pinipilit na itago yung kanyang kinaroroonan. Kaya nga siguro sabi nga ni Harry Roque na privilege communication. Ibig sabihin siguro naman wala namang kung sasabihin ni Harry Roque na hindi sila nakikita, di ba? Kaya ipagpalagay natin na talagang may pag-uusap sila palagi ni Harry Roque. Malamang sa malamang kasi nga may kakilala daw siya doon na pinalakad doon para i-apply yung kanyang asylum doon sa Czech Republic. Hindi ko alam kung sa Czech Republic in-apply kasi nga sinabi nga na doon na hold itong si Saldico, na ipinagkalat naman kaagad ng presidente na nahuli na, nakakulong sa dahig, nakalaunan. Sinabi naman ng kanyang tagapagsalita na si Castro na hindi ibig sabihin na pag sinabing nahuli ay nahold na. Binigyan niya pa ng mga dami-daming pasikot-sikot na paliwanag. Ang mahalaga, hindi talaga nahuli. Iyon ang pinakamaliwanag doon. Nasunog ang presidente nila. Dahil nga siguro walang tulog, na excited, yun. Na-disgrasya, sunog, na kuryente ang isang presidente. Kaya grabe naman ang palusot nito si grabing mga alibay naman ito ni yung tagapagsalita ng Malacanang. At ngayon po kasalukuyan na nagtatago itong si Saldico. Ngayon ang sabi ni Harry Roque na mayroon silang privilege communication. Ibig sabihin may pag-uusap talaga. Hindi lang siguro mailantad pa kung ano ang mga kaya siguro talagang malakas ang loob ni Harry Roque na may alam siya tungkol sa kinaroroonan ni Harry Roque ni Saldico. Kaya ang pinaka talaga diyan, ang pinaka number 1 talaga na dapat lumabas itong si Saldico, kasi pag ito ang lumabas tapos na ang boxing, kumbaga. Kasi ito ang number 1 na ito ang number 1 na gumawa nung budget ng simula 2022 na kanilang pag-upo. Sabi nga ng mga tagapag-deliver ni Saldico na kanyang mga bodyguard, kasi magtataka kayo, ang isang congressman kadalasan nga isa lang ang security. Kasi yung kaibigan ko nga hindi naman siya kumuha ng hindi naman siya kumuha ng security, maliban lang doon sa kanyang staff.
Maliban lang doon sa mga staff niya na halos kaibigan ko na rin. Yung kanyang mga staff. Kaya nga nagtataka ako, bakit itong Saldico is isang congressman kumuha ng mahigit 100 na bodyguard? Anong purpose? Anong dahilan? 'Di ba? Isa 'yon sa dahilan. Isa 'yon sa dahilan kung bakit niya kumuha siya ng sobrang dami ng bodyguard para lang maghakot ng mali-malitang pera. At ngayon naman sinisiraan nga ng gobyerno na kung ano-ano. At kung narinig nyo kanina yung sinabi ng nag-i-interview kay Harry Roque na itong ilang mga testigo ng ex-Marines ay kukunin na ng ombudsman at gagawing ebidensya laban kay Martin Romualdez. Kaya ang nakakalungkot dito, malamang isakripisyo na talaga ito si Martin Romualdez. No? Baka magkaroon ng agreement yan, wala na tayong ibang choice. Pag hindi kita kakasuhan, maiipit ang lahat. Kaya hanggang dito na lang sa'yo. Hihinaan ko na lang ang kaso para maabsuelto ka. Baka mga ganun na ariglo na lang. Di bayaan mo at yung kinita mo naman, hindi mo kikitain yun sa loob ng 20 years sa yung serbisyo. Baka mga ganun na agreement, hindi natin alam kung ano ang magiging usapin, na talagang ideklara na lang ni Boyeng Remulla na si Romualdez talaga ang pinaka mastermind. Pag ipit na sila. Kita nyo yung mga narrative ng nung surprise rally ng INC. Ang ginawa naman ng Marcos, bukod doon sa paglock doon sa mga kalsada papasok ng Malacanang, ang ginawa na inutusan nila si Francis Tolentino na labor, anong tawag sa kanya, kasi hindi pa naman siya confirm bilang labor secretary. Ano pa lang siya, bilang isang labor secretary. Tinaasan ng 85 pesos. Ngayon mga umiiyak naman yung mga negosyante. Tumaas nga ng 85 pesos pero hulugan naman. Kaya sa July 19 ay kayo po ay makakatanggap na ng 60. Tapos sa January ay plus 25. Yan. Ngayon tandaan nyo yan. Ngayong July 19 ay lahat ng mga arawan makakatanggap na kayo ng additional na 60 pesos. Kaya magiging 750. Tama ba? 45 yata kasi 750. Magiging 750 na ang magiging 750 na ang inyong arawang sahod. Ngayon, yung 750 na yan, yung 750 nyo, sa tingin nyo ba hindi babawiin nyo sa mga bilihin? Di ba? Kasi sigurado yan. Babawiin nila yan doon sa kanilang mga produkto. Ngayon, ano ang sitwasyon? Tumaas ang sahod nyo, tataas lalo ang bilihin. Ang masakit na katotohanan, Metro Manila lang ang itinaasan. Yung mga probinsya, nga pa rin. NCR lang ang magsasaya. Ngayon, gaano ba karami ang empleyado ng NCR? Gaano karami ang empleyado ng simula Cavite, Batangas, Rizal,
Lucena, Bicol Region, sa bandang norte, Cebu, Davao, hindi yun makikinabang yun sa pagtaas ng mga bilihin. Magsasaper sila sa taas ng mga bilihin. Di ba? Kaya kawawa. Ayan, sigaw na sigaw araw-araw yung kamanggagawa party list. Di ba? Pinagtatawanan. Pinagtatawanan niya kasi nga natatawanan, naiinis. Kasi nga matagal niya nang nilalaban yan. Natutuwa siya kasi nga tumaas yung sahod. Ang problema, NCR lang. Paano yung karatig na lugar? Pag tumaas pa ang bilihin ng Metro Manila, hindi kasama yung probinsya? Siyempre kasama. Nagiging mataas pa nga yung bilihin sa probinsya kasi yung transportasyon. Kaya yung kasiyahan ng manggagawa dito sa NCR, iyon naman ang ikinalulungkot ng manggagawa sa karating na probinsya. Iyon naman ang iniiyak nila. Kasi nga pag tumaas ang bilihin, kasama sila. Pag tumaas ang sahod ng NCR, iwan sila. Di ba? Kaya nararapat lang ba na ipaglaban ng isang congressman yung nationwide na minimum wage? Nararapat. Kasi nga palagi silang napag-iiwanan Pag tumaas yung bilihin, kasama sila. Pag tumaas yung sahod, iwan sila. Pero wag ka. NCR na NCR mismo, makakakita ka rito. May nagpapasahod ng 500. May nagpapasahod ng 450. Tinalo pa sila ng construction. Ang construction, ang laborer is 500. Hanggang 600. Yung mason, 750 hanggang 800. Nauna pang naging minimum yung construction Yun nga lang, ang wala sa kanila yung benefits. Pero ngayon, pagkakataon magsaya ang NCR, sunod naman na iiyak yung karatig na bayan ng NCR. Kasi pagtaas ng bilihin, kasama yung mga probinsya, yung mga provincial mga provincial rate. Kasamang nagsasaper sa pagtaas ng bilihin. Pero sa pagtaas ng sahod, iwan ang probinsya. Di ba? Makikita nyo ang double standard. Gumagawa sila ng mga optics para lang maibsan ang galit, pero hindi na nila maluloko ang tao. Kasi nga hayagan na yung flood control. Kitang-kita na Yung Korte Suprema mismo, pinababalik yung 60 billion ng PhilHealth. Pera ng manggagawa yun. Namatay yung tatay ko. Ang bayarin sa hospital 25,000, ang nakuha lang sa PhilHealth 5,000. Ang tagal-tagal niyang hindi nagamit yung PhilHealth na yan. Nagsimula siya sa 20 anyos, umabot siya ng 50 sa pagtatrabaho.
Kinaltasan siya ng PhilHealth. Nung siya ang nangailangan, magkano lang nakuha? 5,000. Di ba? Masakit na katotohanan. Pero yung kinuha nila 60 billion, pinababalik, hindi nila maibalik. Nasaan na yung pira? Oh, dahil nga ninakaw na. Kaya hindi ko alam kung bakit, ewan ko itong mga, hindi naman, sabagay, hindi naman natin masisi kasi nabulag. Nabigyan lang ng 10 kilong bigas. Hindi nila alam ang kapalit nun. 6 na taon na pagdurusa. Ang laki pa ng pangalan ng Bongbong Marcos. Buti wala na yung Tingog Party List na sobrang laki ng pangalan eh. Parang sinabi nilang kanila yung pira eh. Hindi ka sana magngingit-ngit kung nakalagay doon sa lagayan eh. Pira nyo ito, para sa inyo ito. Hindi, pangalan pa ng tao eh. Oh. Tapos anong sabi? Hindi na kayo magugutom. Sa tingin nyo ba? Sa loob ng 2 taon na pamumuno niya, hindi nyo maubos yung 10 kilong bigas? Kung may 4 kayong anak, ilang araw nyo lang sasaingin yan. Tapos sasabihin na hindi na kayo magugutom. Di ba? Maliwanag na pambubudol. Oh. Di rin naman natin masisi kasi nga marami talagang nabudol eh. Yung mga kapitbahay ko nga eh. Nung bago mag-eleksyon, talagang ang haba-haba ng nila. Talagang inabutan sila ng magdamag, kapipila. Kasi nga, ibabalik na daw yung mga ninakaw nila na pira. Gagawing negosyo. Nung nanalo na, nasaan na? Oh, di sa halip na ibalik, ninakawan pa. Di ba? Yan ang masakit na katotohanan. Kaya yun, maging mapanuri tayo. Ano ba talaga ang inyong saloobin? Ano ba talagang pinaglalaban ng mga nagrarally na iyan? Para lang ba sa kanilang sarili? Hindi. Di ba? Natutuwa tayo na tumaas yung sahod. Pero abangan natin ang kapalit niyan. Yun ang pag-iyak ng mga karatig natin sa probinsya. Yun ang pag-iyak ng mga manggagawa doon. Kasi pagtaas ng bilihin dito, kasama sila. Di ba? Dapat pantay-pantay. Walang maiiwan, ika nga. Kaya sana yung mga dyan, wag na kayong magpabulag. Yan, tandaan nyo, mayroon pang 2 taon. Mayroon pang 2 taon. 2 taon pa tayo maghihirap. Kung nabigyan man kayo ng 10 kilong bigas, hindi na raw kayo magugutom sa loob ng 2 taon. Diba? Kaya masakit na masakit man, sabihin man natin. Dahil ibinuto yan ng napakarami. Ang problema, binigyan siya ng pagkakataon, binaboy niya naman yung kanyang pagkakataon na binigay sa kanya. Alam nyo, mga boss, dapat nga gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat para lang maibalik niya yung tiwala ng tao
nang dahil sa ginawa ng kanyang tatay. Dapat i-redeem na nila yun eh. Pagkakataon nila para bumawi. Pero anong nangyari? Ngayon yung ate niya nagpupumilit. Yung kanyang kapatid nagpupumilit na ayusin ang gusot sa kanyang pamilya. Pero anong pinakinggan? Itinakwil pa siya. Di ba? Itinakwil pa. Ngayon, sino ang lumalabas na kontrabida? Yung kanyang kapatid na senador. Kung maayos yan, kung maayos na kapatid yan, sa tingin mo matitiis yan ang kanyang kapatid? Kasi maraming nagsasabi marami kasing nagsasabi na itong si Senadora Amy Marcos talagang inaano niya lang yung kanyang sarili. Totoo naman yon. Pero sa tingin mo, kung maayos ang kanyang kapatid, hindi niya ipagtatanggol yan? Di ba? Kapatid niya na mismo ang nagsabi na adik yung kanyang kapatid. Napakasakit yun. Napakasakit yun para sa kanya. Kasi ibubulgar niya yung baho ng kanilang pamilya. Diba? Ibubulgar niya yung pagkatao ng kanyang pamilya. Yung baho ng kanilang tinatago-tago bilang isang pamilya. Di ba masakit yun para sa kanya? Siyempre masakit, kapatid niya yun eh. Ang nanay nila nabubuhay pa. Kayo kahit anong sama ng kapatid niyo, di ba? Tinutulungan niyo. Pilit yung tinatago. Pero sa kabila ng panggigipit, kailangan mo pa bang itago? Siyempre nilalabas nyo ng katotohanan kasi yun ang lumalabas. Aaminin nyo na ang katotohanan. Wala, naiipit na siya. Anong gagawin? Kaya siya madamay siya. Dididistansya siya. Kasi nga may future pa siya. May pagkakataon pa siya. Baka iyon ang nasa isip niya. Baka sakalin siya ang makaposisyon doon sa posisyon ng kanyang kapatid, ma-redeem niya pa. Maibalik niya pa. Kaya niya pang ayusin. Di ba? Kaya itong mga senador na ito, kahit nasabihin na natin na senador yan ng Malacanang, maniwala kayo. Bandang huli iiwan yan. Kasi may mga sariling ano din yan. May mga sariling pangarap din niya sa ano. Sino ba naman siya? Sino ba naman ang isang Marcos? Presidency siya. Oo. Presidente. Pero yung mga senador may mga future pa yan. Naghahangad pa ng maging presidente yan. Kaya bandang huli, iiwanan din niya sa kangkungan. Ang problema, yung nagpakita talaga na bumalimbing na, yun mukhang malabo na yun. Sa nangyayari ngayon. Yung mga lumabas na bumalimbing, mukhang wala nang chance. Kasi kung tutusin, alam nyo naman kung sino ang mga bumalimbing. Puntahan nyo ang kanilang mga social media account. Si Subiri, aywan ko kung binuksan na yung kanyang comment section. Si Escudero, nung huling pagsilip ko, puro tawang inabot sa kanyang social media. Kaya sa tingin ko baka nagsarado na rin yun. Si Villanueva, yan, ako sa tingin ko lang. Kasi yung pinagtawanan siya ng 120,000,
120,000 ang tumawa sa kanya, tapos 97k ang galit. Yung 127 i-times 3 mo na lang, malaki-laking kawalan yun sa kanya. Di ba? 127 plus 97k yung galit, automatic yun. Hindi yung buboto sa kanya. Oh, lumabas 200,000. Kung i-times 3 mo yun, 800,000, halos 1,000,000. I-times 3 na lang yun, oh, kasi may mga anak yun. Kung yung mga anak may asawa pa, o kung yung mga anak may mga anak na, baka aabutin ng 2 milyon o 3 milyon. Masakit-sakit yun. Di ba? Ewan ko lang kung nakapag-isip sila, baka bandang huli bumawi din yan. Kasi mga politiko yan, tandaan nyo, mga politiko yan, alam na alam nila ang galawan sa politika. Di ba? Kaya tandaan natin ang ating mga politiko, tandaan natin kung sino ang tandaan nyo, madali namang malaman yan eh. Pag iyan namili ng buto, tandaan nyo, babawiin yan sa inyo. Babawiin at babawiin yan. Di ba? Ayan, mag-aalas 5:30. 5:39 na pala. Magpapaalam na po ako sa inyo. Abangan nyo ang susunod nating mga live. At baka lumabas na yung bus. Ayan, ingat kayong lahat, yung mga nasa trabaho dyan. Ingat kayo pag uwi dahil napakalakas ng ulan kanina, baka baha na sa inyong lugar. Dito po ako sa Kainta, katitigil lang po ang ulan. Kaya nandito ako sa sasakyan. Doon sana ako sa barracks na taguan. Kaso lang napakalakas nga ng ulan, kaya lumipat ako dito sa sasakyan. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. At mag-ingat po kayo saan man kayo naroroon. Ayan, Mami Mercy Kalunod, ayan, ingat po kayo lagi. At saan man panig kayo ng mundo, ayan, basta kayo ay Pilipino, ingat po kayong lahat. Ayan, sa ating mga sulit na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon at God bless us all. Ayan, bye bye.